University of San Carlos for a very important task. Immediately during the lockdown, yung mga tagalaban namin ay hindi na namin pinapapunta dito for their own safety. And so kami yung mga naglalaban ng mga sarili ng damit, and kami na rin yung mga nagpaplantsa ng sarili ng mga damit. So sometimes we do volunteer work sa aming mga kasama mga elder ones in the community. Kami na rin yung nagpaplantsa para sa kanila, para hindi na sila mahirapan. So what we are going to do today is to iron my own clothes. Yes, hello children of God. Andito tayo ngayon sa 9th floor of the University of San Carlos. Andito yung Rose Pharmacy. Then, ito ang Helicon Hotel. Ito yung Moncera side ng University of San Carlos. And this is the Del Rosario side. Yan na side is the Del Rosario na side of the University of San Carlos. And this used to be the busiest streets here in Cebu. But now, ito na kanyang daily scenario. Wala na masyadong mga sasakyan, wala na rin masyadong mga tao. And we hope that things will go back to normal very soon. Dari pembeli ay. Nag-bake ko na yung first uneven bread. Ato, luwing. First, itong Good Friday. Mas na kasi susun lagi. Di pa niya Katawanan kayo ito. Eurot ba yung isa ka po? Sa kapo ka talaga. Dako kayo. Ba't nagkatawa lagi na mo? Buka kasi nito sa basa. Nahuman ang isaw may kaon. Nahuman na lang ito ng misa. Wapa siya nahuman ng kaon. Na-consecrate to di ay. Mo may gigamit sa misa. Nga dito di mahurot. Kasi pa rin dyan na mag-bake ang kuan. Luya sa table. Bawa, maglising ng kumasan pa dahil ano. Yes, napos lang nag-usap no? Hindi na kayo sila tigkaon dali. Sa una, sa kanon nila. Magkampungan diya, may diya magkaon diya. Si Mos dali tigkaon sa muso una. Respeto na.